Ito naman. Pre yung bintuan namin. Uy, angas ha. Uy, fingerprint Yayaman recognition, ni. pare. Basic. Panis. Aba. Lupit ha. Yun na yung mga anak nyo. Walang kakwenta-kwenta. Aba, Papangit. maangas yate, Sige na po maangas. sa amin. Ano yan, ano yan? Hagdan pa lang. Aesthetic na. May libre about baby sa baba. Tapat mo dito. Tapat nyo lang yung mukha nyo dito. Tapos magwawaki lang Uy, kayo. face recognition pa. Tapos bubukas na yan. Puta, lupit! Panis. Wala kayong galak namin. Automatic aesthetic. Angas! Tapos ganito siya pag sinarado. Sasabihin mo lang, close the door, bitch! Uy! Yung sosyalin. Okay na. Nakita pala kayo. Sorry. Ito naman. Kung saan nga may masarap Kung ay saan dapat nga may pinupuntahan. Kaya nga napasugod agad ako dito sa monumento para tikman ang kanilang pagkain na hindi Ito yung lang mga sikat na masarap, sikat na hindi lang food malinamnam, vloggers, kundi legendary food sa sarap. At kung sa mga ibang food tripan ay maraming pagkain na masasarap, siyempre hindi magpapatalo ang mga taga-monumento dyan na dito na sa halagang 500 pesos mo, meron ka ng unlihag, unlikis at may eat all you can ka pa. So sa halagang 500 pesos, mura na yun guys ha. Kasi sa mga ibang restaurant, may mga eat all you can na naghahalagang 699 Bakit may pesos. unlihag? Dito, titirik ang mata mo sa sarap sa halagang 500 pesos mo. So Pwede. ngayon, food trip tayo. Pwede magtanong te, magkano po? 500. Ano po yung 500? Siyempre, gimmick mo kayo pagkain. Anong Kumain gimmick? ka. Anong gimmick? Ano? Ha? Ano ba yun? Eat all you can ba yun? Eat all you can. Wow. Oo, swabe. Swabe. Okay, game. Ang lugaw ay ng kanin. Naubusan po tayo ng kalan kaya nagluto tayo ng nagluto tayo ng sinaing na lugaw. Nagluto tayo ng kanin pero dinagdagan ng tubig kaya nalugaw guys. Kaya ito, ang daming tubig na basa. Ito lang yung lugaw. Ay, yung kanin. Ang gulo mo, kuya. Kaya kakain kami ng tubig. Ay, tubig. Ay, kami Kanin na lata. Pero di po siya masunod. At least hindi siya hilaw guys, no? Dinagdagan ko ng basa, ay ng tubig. Naintindihan ka Ay, namin, maluto. kuya. Salamat guys. Buwang ka. Okay, ito naman. Pabiling safeguard. Ang sumigaw, naririnig kita. Anong SIM card? Smart Globe. SIM card. Pucha, ang galing mo ate. Ito naman. Sir, may credit card na kayo? Ma'am, sir, Ang dami nito may sa credit mall, card na pre. po kayo, sir? Ma'am, may credit card na po. Gago. Attitude. Eh, Uy! tinatanong ko kayo kung may Lutong! credit card na kayo, di kayo sumasagot. Invisible ba ako? May credit card na ba kayo? Meron na. Gusto niyo pa ng isa pa? Hindi na. O, di tapos. Gago. Si Raul. Ito naman. Pagbilad. Ano? May ginger. Ha? Ginger. Finger. Rio nga dyan. Ginger. Ha? Ginger. Ginger. Luya. Kasi luya lang bibilin mo, pinakaka-English ka pa. Dalawa ay. Siyempre, gano'n talaga ang buhay-buhay. Buhay-buhay, hindi na nga maintindihan, tanga. Wala. Girlie, ako nga, hindi ko rin naintindihan siya. Tanga, girlie ka ng girlie, tarantado ka eh. Ito naman. Aba? Ang galing ah. O, ikaw naman. Uy! Lutong! Batok, lahat na. Okay, game, sunod! Ay, iba pala yun. Sorry. Ito naman. Shoutout nga pala sa babae ng iwan sa akin noon. Uy. Ito na pala ako ngayon. Uy, glow up to pre. Glow up. Diba? Igop. Piliin nyo yung gwapo, iwanan nyo yung pangit. Okay, iwanan si kuya. Nag-backfire kay kuya. Iwan na dos kuya. Boss! Ucha! Boss! Ayun! Lechon yan, boss? boss, ito na po yung lechon, boss. Pasensya na. Ang sarap niya na. Boss, pinasarap pa kasi. Lechon baboy, pre. Kaya na medyo natagalan ako, boss. Pinapasarap pa eh. Boss, Yun. nakakalutong, boss. Kahit bukas mo pa kainin.
Napakasarap nun. Boss, check para ano? Oh, boss, check natin, boss. Ay, boss. Kayo mga boss magano? Bukas. Boss. Pucha, ba't ganyan lechon niya? Boss, ano yan, boss? Boss, lechon. Parang hindi naman siya lechon baboy, boss. Wait lang. Boss, tinapay. Lechon tinapay yung pucha. Walang Ya, tulog, ulo. boss. Hindi siya mukhang baboy, boss. Tingnan mo. Ano yan? Ang lit ng katawan. Laki na ulo ng ina mo. Para siyang, crocodile. Crocodile. Estudyante daw po. Bayad po. Senior. Overpass na. Senior overpass. Kaya ayoko sumasakay sa likod ng driver eh. Bayad po, tambay 2. Ayan po, maganda. Madaling mamatay. Puntes, 2 tambay, tsaka mamamatay na raw to. Grabe. maganda lang. O, abutin mo. Di ba, abot nyo naman, di ba? Ba't kailangan nyo akong Makulit ka, utusan? ha? Pasweldo nyo ba ako dito, ha? Ang tatamad nyo! Ano ako dito, OJT? OG. Game. Good shit si Kuya. Uy, tumusok. Uy, nagkasubuan. Pucha, sana all. Uy! Here we go. Pucha, angas. Oh my goods. Okay, ito naman. Basura dito sa tapat nila. O, tao po. Lahat kuya, Ilang tao kayo dyan sa loob, te? 2 lang. Dalawa kayo dyan? Oo. Di man lang kayo makapaglinis dito sa harap nyo. Puro dumi dito. Oo nga naman. Dumi. Aba, sino ka ba kuya? Di pala kilala. Ba't ka nagtatanong? Di. Gago. Ang dumi kasi dito sa likod nyo eh. Di ka ata eh. Magwawalis ako dyan, kakagising lang namin eh. Pakialamero. Galit siya. Basura dito.